wala kang makikitang doctors and patients' relatives na mukhang hindi naligo o mukhang bagong gising lang. Talagang nag-e-effort sila para sa time ng isa't isa. They really value each other's time, trying to look their best to become presentable. Hi guys! Welcome back to my channel. This is your Nurse Face Diaz again. And for today's vlog, ang topic natin ay simple makeup for nursing students or for nurses. So before kasi, nung student pa lang ako, hindi talaga ako ma-makeup. Siguro papasok ako ng school, lalagay lang ako ng powder na ganyan. Minsan nga wala pa eh. Yan. Ganyan lang. Tapos, di pa ako tumitingin sa lamin. Ganyan lang. Yan. Minsan, patsi-patsi pa yan. Kasi powder lang talaga. Ganyan. Hindi pa nga ako nagli-lip tint or yung lipstick. Pagka sinipag lang, nagli-lip gloss ako. Yung uso kasi nung time namin. Yung parang ako kumain ng lechon. Yung mamanti-mantika. Yung lip gloss. Yun. Ganun lang. Pero sobrang dalang nun. Usually talaga, powder lang ako. Naka-updo yung hair. Kung ano yung pang nursing student na hairdo. Later, ipapakita ko rin naman kung paano. Now, I've realized na you need to be presentable because you'll be facing a lot of reputable doctors, members of healthcare team, patients, and patients' relatives. Lalo sa amin sa St. Luke's kasi mga patients namin doon, mga nasa elite class of our societies. Kumbaga sila yung mga nasa on top of the pyramid. Ngayon, medyo natuto na ako mag-makeup tayo. Kaya ako nagpakita sa inyo ng walang unahin ko muna. Mag-freshen up muna ako ng mukha. Linisin ko muna yung face ko. So, I'm using high cotton rounds. Korean brand to. In-order ko lang sa Lazada. Garnier Micellar Cleansing Water. Guys, non-sponsor to ah. Ito lang talaga yung mga gamit ko ngayon. Since medyo nagbago-bago na ako. Hindi na kagaya noon na isang tumpok na bulbo. Okay na. Maglinis lang muna ako ng face. Napapansin nyo, compared dun sa mga previous videos ko, na wala akong makeup pero clear yung skin ko. Ngayon, medyo nagka-breakout ako dahil sa second pregnancy ko. Yung mga ininom ko na pampakapit. Saka siguro dahil hormonal changes na rin. Before di ako nagpa-foundation, powder lang talaga. Tapos, nung medyo nag-improve na, pressed powder, o lip balm, okay na yun. Hindi ko pa nga alam yung lip tint eh. Nung start na nag-practice na ako as a nurse. Pero nung student ako, as in wala talaga, powder lang. So ngayon, since medyo may breakout ako, magpa-foundation tayo. Hindi ako expert guys ha. Hindi ako makeup vlog, beauty vlogger. Mga idol kong makeup vlogger yan, si Ismay Layub, si Ate Ann Klutz, yung mga nurse vloggers din sila. O si Charm Concepcion, mga nurse. So yun, after ko mag-clean ng face, yung ginagawa ko, naglalagay ako ng moisturizer. So I'll be using Nature Republic Aloe Vera. Ayan. Mami, kasi tig-isa kami nung asawa ko, sa kanya yung daddy. Medyo moist siya kasi galing sa fridge. Konti lang, as in konti lang. Pwede namang substitute dito kung anong moisturizer ang gusto ninyo. Hindi dry na dry yung face. Nakalimutan ko. Nag-headband ako pag nag-makeup. Para, yan, wala nakasagabal. Sorry na, hindi masyadong flawless yung skin ni ate nurse ngayon. Kasi, nag-breakout nga ako. Hopefully matakpan ng foundation at mga powder mamaya. Hindi kasi ako nagko-concealer, hindi ako marunong. Pero eventually pag-aaralan ko rin yan. Sana next na makeup vlog ko, na-improve ko na. So yan, kalat ko lang siya sa face ko. Yung iba may mga ano pa sila, yung mga beauty water, mga primer. Mga Korean skincare. Hindi ko pa alam yung ganun eh. Pero sana matutunan ko. Pag medyo dry na siya, since manipis lang naman yung nilagay natin,
Magpa-foundation na ako. I'm using, sachet lang muna yung binili ko kasi gusto ko lang munang itry. Na-try ko na to sa mga previous vlogs ko. Okay naman siya. Ever Bilena All Day Liquid Foundation in the shade of Porcelain. So, ito siya. Nakita ba, guys? Konti lang ako maglagay, as in super konti lang yan. Ganyan lang. Para lang matakpan ng konti yung ano natin. Impurities. Kasi alam niyo guys, sa St. Louis, wala kayong makikita dun ng doctors or kahit na patients' relatives or patients mismo na mukhang bagong gising kapag yung time na ng doctor's rounds. Yung mga relatives kahit na alangan yung oras at alam nila na mag-visit din yung doctors ng gantong time, nag-aayos na sila kahit hindi pa sila naligo. Kahit di sila naligo, nag-blower ng hair, tapos may makeup, yung mga nakatis pa, ganun. Mga naka-updo talaga yung hair nila. Guys, grabe. Nahihiya kayo pagka hindi kayo nag-ayos. Sorry naman, di talaga ako marunong eh. Kaya parang tanga lang. Sorry. Naparami yung dito sa baba. Pero ikakalat na lang natin yung sa taas. Mas maganda yata pagka yung may sponge. Pero nawala kasi yung sponge ko eh. Hindi ko na makita. So, since sa cheeks naman yung mga breakout ko ngayon, kaya medyo sa cheeks ako nag-concentrate. Next na makeup vlog ko, kung magkakaroon man, gagamit na tayo ng sponge. Hindi talaga ako marunong mag-makeup guys, kaya pasensya na kung disappoint kayo. Ito lang yung basic routine ko. Pero pagka medyo may time lang ako, yung hindi pa ako late. Pero usually, face powder lang, yung press powder lang na Maybelline Forever Bilena. Okay na ako dun. Lip tint, kilay. Okay na yun. Pero ngayon, since nag-vlog tayo, medyo may foundation tayo ngayon. Okay na ba? Hindi siya masyadong, hindi siya sobrang kapal guys. Para lang medyo matago yung mga breakout. And since actually, nakamas naman din tayo ngayon, halos everyday, diba? Makikita lang yan pag kumain kayo eh. Next natin naman ay powder. So, I'll be using Pond's na magic powder. Yung colored siya. Yung para siyang, yan, loose powder lang. Yung Pond's na BB powder. Lalagay ko lang siya dun sa pressed powder ko. So, ito pala yung gamit ko, or yung Maybelline na pressed powder. Kapag nagmamadali na ako, yan na lang, wala na mga foundation. Pero since may time tayo ngayon, para mag-vlog, mag-layering tayo. Layering? Layering din tawag doon. Basta yun na yun. Tapos, yan, may brush lang ako. Alam niyo guys, nung college, wala talaga akong ayos kahit kilay. Makikita nyo naman dun sa mga pictures ko. Dun yung picture na ginamit sa mga bawal sa nursing students. Wala akong makeup dun, diba? Ganun lang yung ayos ko. May make-upan lang ako kapag graduation, pictorial, eyebrows naman. So, I'll be using Feel Instant Lip Eyebrow Pencil. Na-order ko lang to sa Shopee eh. Actually, kapatid ko yung umorder. Maganda siya kasi meron na siyang yung pencil niya, tapos hindi mo na siya kailangang i-sharpen. Yan, itataas mo na lang na ganun. Tapos, may spoolie na siya. Yan. Kabilang side. Guys, di ako magaling magkilay ha. Sabog yung kilay ko at makapal nung college. Ngayon lang ako medyo natututong magkilay is life. So, inuuna ko lang muna yung sa baba. Medyo may arc kasi yung kilay ko.
Pero gusto ko sana yung ma-achieve yung parang sa mga Korean na straight lang ganun. Hindi ko alam kung magpapantay. I wish magpantay siya. Baka mas magaling pa kayo mag-makeup sa akin, guys. Share naman, turuan na naman ako. Recommend kayo ng mga magagandang and affordable makeup sa comment section natin. So, yan guys. Actually, sa panahon ngayon, medyo yung kilay lang yung effortan natin dahil yun lang naman yung nakikita. Kasi nakamask tayo lagi, diba? Pero, full face naman tayo ngayon. Baas talaga yung kilay ko dito. Pero, sabi naman ng nakausap ko na makeup artist, hindi naman daw talaga symmetrical yung mga eyebrows natin. So, yan. Ganyan lang. Nag-press powder pa ako. Yung makeup na kaya kang ipaglaban hanggang 16 hours. Diba 12 hours shift duty? Plus 2 hours endorsement. Eh, 2 hours biyahe papasok, 2 hours biyahe pa uwi. Isipin nyo na lang pinagdadaanan ng mga nurses, guys, diba? Tulog na lang, kain yung pahinga natin. Actually, hindi ako nag-eyeshadow. Pero since nag-vlog tayo, nag-eyeshadow tayo konti lang. I'll be using Eye Magazine Quick and Easy 16 brand. In-order ko lang to sa isang online shop eh. Yan. Pero kayo, kahit anong bet niyo. Basta yung hindi naman siya masyadong theatrical. Simple lang ako mag-eyeshadow guys, hindi ako magaling. Kung gusto niyo ng mga pang-professional na makeup, visit niyo yung channel ni Ate Ann Clues and si Miss Maylay. Galing nila. Kaya sabi sa inyo, nursing is an art talaga. Tignan niyo yun, mga magagaling na makeup artist, diba? Ako, trying hard lang. Ganyan lang. Post mascara na. Wala ako yung curler. Pero maganda sana kung nagka-curler muna. Pero since wala, ganyan lang. Mascara lang. Para lang decent and professional tignan sa mga ka-work natin. Sa doctors, and sa relatives, sa patients. Para magkabuhay lang yung eyes ng konti. Ganyan lang. Next naman natin, blush on na. Actually, ito yung favorite ko ng blush on brand. Into It. Medyo matagal na nga to eh. Para siyang may shimmer lang ganyan. Yung isa mas makulay. Ito. In the shade of Waterproof Single Blush 05 Dream. So, ito yung parang padrang blush effect natin. Actually, ayoko nga masyadong mag-blush on ngayon kasi na-enhance yung pimples ko eh. Buti sana kung naka-concealer ako. Hindi kasi ako makapag-skincare. Kilamos lang, ganyan. Kojic soap. Kasi pregnant, alam niyo naman, diba? I don't want to eat or do anything that could possibly harm my baby. Kaya tiis-tiis muna. Paano lang mag-skincare paglabas ni baby. Safe naman for breastfeeding after. Yung hahanapin ko after. So yun guys, medyo na-enhance yung pimples ko. Pero wala naman kayong pimples.
Kung meron, mag-concealer na lang kayo. Pero since lagi naman tayong naka-face mask, hindi na yun makikita. Ito yung sinasabi ko sa inyo, parang shiny lang. Favorite ko yung mga blush on ng Intuit. Kasi parang Korean yung dating. Halos tapos na tayo, guys. So, bigay lang ng friend ko from Norway. Super shiny, smooth lip gloss. Makeup Mecca. Ayan. Dito ba? Ito muna, before ako maglalagay ng lip balm. Baliktad ako, no? Yung iba, lipstick muna before yung gloss. Always face balm. So, own brand to ng friend ko, si Josie. Nasa Singapore siya. Hindi ko alam kung kailan niya plan ituloy itong cosmetic line niya. Pero, ito, nag-purchase ako sa kanya before. In the shade of Natural. Face balm siya. So, pwede siya sa cheeks, pwede siya sa lips. Para lang magkaroon ng color yung lips natin. Dati kasi, nung trainee ako sa St. Luke's, yung isa kong trainer, sabi niya, maglagay ka ng lipstick. Mas maputla ka pa sa pasyente. Medyo may color ng konti. Konti lang naman. Gusto ko yung mga parang nude lang. With color. So, yan na guys. Ito na yung final look natin ng simple makeup for nurses or nursing students. Ngayon, mag-ayos naman ako ng